Alas putih. Oh. Welcome to Mabinig. Mag-harvest tayo the egg. Paano mag-harvest ng egg, guys? Ayan. John, pamatahan mo kay Gonjong. Iya, gitu manok ya. Kada klog na eh. Ano dyan, John? Agala ka itlogin, John. Harvest. Harvest ka itlog. Bakit itlog ko pala? Sa sana aja tanong dajin. Pala yung nagduna eh. Ah, Jackson wala. Binsaman tau. Ibag mo. Kabitakan Iling tayo. Ya, ay tidak ako. Dagdadak ka lagi tayo duduma. John, kaya di ka mo John. Nang nagpapila mo ni John. Ano sa? Ano nagduna klog ya? Pwede ba ito? Nahala ko mati maliitam din. Timbang ka? Ada pag timbang let's Manok ka. Hello. Manok. Hi. Ay, nagsingpit. Ay, tuktukin na, bitakin na. So, may large. Ayan. Dami. Egg. John, pagit ito. So, dito tayo sa farm ng Mabinig. Ayan, tagi nagmerienda. Pagsakitan ti natin yung tao ka rin. Oh, kasarap ka ano? Kasi natin na eh. Sumat natin na po ng Android. Happy to start. Gawat na yung munisipyo. Kaya yung tag-voluntaryo. Magkabintitan. Yung pinagbitan mo na agad na ito. At dahil ko na lang kapatid na banyo. Nagta namin political system na tan. Magsakit sa base. Sangom kanya. Sangong kanyang ka. Sangom kanya ba? Hi. Sige ah. Sige ah. Hi. Ay, TikTok kasi kita. Sige. Pero may ano ka. Gulo naman sinelas. Wala ko lang katalo eh. Ang kilo kayo ko na. Pakilala kayo, tandang moving ko na. Oh, sila kami kami bro, tapos may natulong din sa napulong may sa kami bro. Basta din Hindi talaga nga kailangan. Mabalik ka. Kino, 5,000 na gastos na, kaya ako. Kaya malay mo nga mo lang. Pwede ka sila. Kaya ba sa mga pinakil, niya po salat na nga po na ata Tagarot ka no coordinator nga kakasing ang sing-sing eh. Ati ka pinakasigal di ba isa? Sige na lang sa yung pasero ko, tapos Sige na talong nga. Ito ka po tatin ni Barangay. Kababay na nag-sing-singer. Dahil para sa Nirmek. Reklamo na. Nagigib ba kayo? Sige magkipilatan ka lang. Ang mga kwato yung nakasargenti kwato yung. Mag-agal. Oo, kami tayo narod kag bailoso. Ah, dawan. Naminti ko ay. Bulong tali. Ado aji ko, ado aji dakil namin ti tulong ti gobyerno ta. Maanos ka. Ikaw.
Akan sa nakalagan si Pang. Yang kada. Hindi ka akan agbigo. Bili ako na yun. Hanap ka may antayong kadagidi. Timalaw. Di ko naman makuha, edit nga awanin ti Bailos. At alata kumamat lata ramidin tayo nga guidelines nga ti tulungan tayo lang, ti papanan ti kwarta ket katay. Tapos ada pa additional ko na no adda agikat kas anya pa may antayo. Ano ang pwede problema nga road? Baka no lang, ganito di kwartada nga, pinagbaybayad ka. Anual. Hanin ah. Garamit at iba, garamit tayo ah. iti Bailos. Ilang, kasi garamit tayo iti Bailos. Pangting lang tayo. Haan nga kasali di guidelines, di paglantagan di tumulong. Kung may tulong tayo, haan nga kasali di yan tikla tayo. Asosasyon. Ito nga rin di ko nakastay na garamis na pinling iti GC tayo. Coordinator tayo gipagad ka. Ito nga dapat ito, di go. Ano, dito ko lang. Maganda ka man? Di ba sa akin? Marami ka tibay ulit ka tanong ko, black ka na black and white tayo. Firmaan niya coordinator. Tapos ka, mabalbalin mo ka, dahil yung temporary receipt niya ba, parekin, digital na, nakunik kami. Sabihin, mga kadaan mo ako, nagit kita dati, receipt ang kada kayo eh. May dahil, dapat na dati receipt ko talaga. Ang kang hindi nagadoan sa iwan. Sa kanyang kanya. Dati kasi yata, Di ba nag-aaral ka sa mabalik ka kapag-palikta, sa ano ka niya pa. Ibu choy ada aja. Ibu choy. Ay ni Roland. Petty cash lang kan. lagi ko na. Resibo na package. Petty cash. Lagi packing lang si video na. Lang itong tabang. Magda, video dah. Sudah. Biar mati dalam aman. Diyan ka lang dyan. Persel, getangin yun to. Pili kayo. Persel, pili kayo. Pili kayo. Porcel. Pili kayo niya kaya i-win natin eh. Porcel. Kin aji nether jay. Kaya iyo ajay. Porcel. Ni Mang Marites kini Marisol. Dati coordinator na. Vice President. Hindi katay na ako awang pa yan. Awang pa. Kitang mango at kaya kapti manok ide. Nagtatayag pati tapo. Kaya nagpamilatan nila ko sinata. Kanasa din yan. Ang ako sinata ng kin. Kaslamit at dabag yung akon niya. Dati ka dyan. Happy Fiesta Mabanigamu, Isabella.